Kalabasa. May Edgar oh. Bagay na bagay yung siyempre maglagay kayo ng linya lang yan. Dito tapos okay. Yung puti. So yung nagpuyat ang Beijing na. Ayan. Ayan, magandang araw po sa inyo mga boss. So may pupuntahan po ng project dito sa Manawag yata yun o Lawak Pangasinan project. So kasama natin si Tonyo. So nagbalik po siya si Tonyo. Bumalik po siya ngayon. So siya po yung mga kasama natin dati dun sa Tarlac City project. So tapos dun sa ano na yun, Baguio, sa Benguet pala, sa Benguet. Yan. So matagal na rin ito tapos sa akin si Tonyo. So ngayon tumatanggap siya ng mga project dun sa Antipolo ngayon na walang po sila ng project. Naghihintay pa po sila ng project. So punta muna sila ngayon sa atin para tumulong sa mga project natin. So dito nga pala tayo dito sa garden ni nanay. Ano? Yan si nanay. Ano yan, nay? Talong. Talong? Ba't ang liliit? Ito lang naman ang maliit kasi bangsok ng kwan. Huli ng... Ito sili, no? Oo. Siling Ang sigang. Ito, nakita ko na. Sili rin, yung hilera. Ito, sili ito? Oo. Sili pala yan. May saluyot din. Mga nakakuan, yung mga yan. Itong malilit na ito. Pechay, yan. Pechay yan? Oo. Ayos Yan, sili. Tapos papaya. Kamatis, papaya. Yun ang hilera ng kamatis. May mga saluyot din dyan na nakalagay. Saluyot. Tapos ito, talong. Ayan, talong yun. Tapos ito yung pakwan. Ayan, oh. Pwede na bang harvestin to? Hindi pa? Pwede na kasi, sabi ng tatay niya, hindi pa rin. Yung malalaki na yung mga ano yan, oh. Yung maluwang na, oh. Pakwan. Kalabasa. May opo rin. Wala, yun lang ang wala. Yan, patola. Nasaan? Yan. Patola ito. Kamatis. Meron din kamatis dito. Dapat ito malagyan nyo lang ano, suporta. Yun lang nga eh. Bunga pa ng kawain sa bukid. Meron din kamote. Sari-sari. Saluyot. Kahit saan tumutubo, marami dito sa amin. Pati doon sa likod namin may mga saluyot doon. Ano, dito nga sa harapan ng bahay namin, oh, ang ganda ng bakod namin, puro ampalaya. Balang na ampalaya. So lagi kami kumukuha rito. Ito kasi yung ano na yan, laging inuulam ng kapatid kong nagda-dialysis.
Kaya hinayan lang namin dito para laging may nakukuhanan, fresh pa. Balang na ampalaya, yung maliliit yung mga bunga. Pero yung mga ano nito, mga usbong, yung mga dahon, yan yung kinakain ng ano, kapatid ko. Ayun, saluyot, oh, may saluyot pa dito sa harapan. Tapos sabi ko kung alam ng mga ano, sabi ko kung may mga ano to eh, may mga bulaklak ay no, nagbubulaklak na siya. Inuulam din yan mga boss. Mga Ilocano, alam niyo mga yan. Meron din kaming ano rito, alukon. Andun, kaya lang maliit pa. Alukon. Pero yung mga dahon niya, napapakinabangan na namin. Isinakay nyo na? Ay, sila Tonyo. Ay, nagugas pa kayo? Matagal na stock eh. O pati yung gasol yata nilagyan ng tubig sa loob. Ito, malawang na. Okay. So yung iba magpapabricate dito para ilagay dun sa Romulo project. Yan, medyo maingay nga lang. So yan yung mga ginagawa nila sa Romulo project. Ano na yan, yung mga cabinet. Tapos yung ibang ano naman dito, ginagawa ni Jerome para sa ano yan, para sa Bayangbang project. Jerome, ayusin mo yung mga ano doon, pagsama-samahin mo yung mga kornisa, yung magkakamuka, pagsasamahin mo yung mga bawat model, no? Tapos sabi ko sa'yo, linisan mo dyan nung sumahod ka, nakasahod ka lang, umalis ka na. O, nanginis ka yata eh. Dapat laging malinis yung ano, yung area mo, no? Eh, siya lang naman nagtatrabaho dyan. Sabi ko, linisan niya ng mabuti. Kaya lang, nung natatanggap niya yung sahod, wala na. Hindi na bumalik. So, ito yung mga ano, dadalhin nila pa niya. Ang pogi ni Kuya Edgar, oh. Bagay na bagay yung t-shirt, oh. Bago pa rin. Okay na ba? Hindi, ito yung talian ninyo. Mali na naman kayo. Ito sabi kong talian ninyo eh. Itong ano, karton. Itali nyo dyan, no? Ayan, may ano, at least kahit umano yan, may karton. Mauntog. Oo. 20 na lang yan eh. Ayan. Oo. Diba? Wrong spelling eh. Okay na. Okay. Tara na. Let's go. Ayan, kasama natin si Edgar tsaka si Tom. Dagdag persa. Ayan, shoutout kay Ma'am Rulan Wright. Siya pa yung may-ari ng bahay na gagawin natin. Let's go. Malit na bahay lang po to. Is mo tiny house na maganda ito pag na-finish. So tara. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night,
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Okay, dito na tayo. Okay, hintayin na lang natin si Sir. Hintayin natin si Sir Junior. Oh. Linya kaya nyo? Hindi. Kaya yan. Maglinya. Lit nga naman yan ang breaker niya. May isang breaker. Dalawang breaker lang yan. Isang lights, isang copy. Tapos maglalagay pa kasi ng ano dito, ng aircon. Oo. Wala kang problema yung Aircon. Siyempre maglagay kayo ng linya ng aircon. Ayan. dapat nga, tatlo breaker niya. Isang ilaw, isa sa output, isa sa mga aircon. Ayun, pwede nyo palitan yan. Tapos ito, ando naman yung ano nasa 3D model. Yabang nyo na yung mga yabang dyan. Okay. Tapos dito rin. Mahangin ka na to. Ayan. May mga andam yun doon, no? Pabili na lang kayo pag ano. Tapos dito yung ano, didiretso nyo yan. Pauna kayo natin chlorine nito. Pauna na may chlorine nito. Magtawag. Bago kayo magpalitada. Kasi hirap kuminis yung ganto-ganto. Hindi namin makuha ang palitada. Baka lumubog, ano yung mabuti. Wala na to. Ano na to? Dinaanan ng baha. Okay. So yan. Okay, so yan, ito pa yung bahay na gagawin natin. So marami pong gagawin dito mga boss. So ngayon palitada muna tayo, tsaka flooring, tapos tiles, tapos yung mga extension. So bago natin simulan, so ipakita ko muna yung 3D animation niya. So play muna natin mga boss. Okay, so nakita nyo naman dun sa 3D animation yung nakita nyo naman yung design dun sa 3D animation natin mga boss. So ayan, maganda na, nakapinis na po lahat. So ang ganda ng pagkaka design po natin. So dito sa labas makikita nyo concrete ano lang po yun, stamp yung ginawa natin dito hanggang pati dun sa service area. So pupunta tayo mamaya dun. So yung extension nakikita nyo naman doon sa 3D animation doon sa may service area mga boss. Tapos dito sa living room sa salas, so andun din yung 3D animation niya, may floated panel dito, tapos TV console, tapos ceiling, may mga ilaw na. So ganun po yung mangyayari dyan. Tapos dito sa
CR. So isang kwarto lang kasi ito mga boss. So CR, andun na rin sa 3D animation. Naka ano na po 'yan. Nakalagay na po dun sa 3D animation natin yung nandun na po sa 3D animation yung mga design nito. So andito yung laboratory, tapos yung inodoro, tapos shower closet. So andun. Okay, tapos dito ay cove design yung ginawa nating ceiling dito, tapos may floated panel dito, tapos closet dito. So ganun lang naman. Tapos dito sa service area gumawa rin po tayo ng lababo rito, pero concrete countertop na yan. Tapos diretso na po yan na wall yan, papaasintan po nila yan, diretso na po yan. Tapos yung bubong nya ganun din. So sinundan lang natin, nagpababa lang po tayo rito. So sinundan lang natin yung bubong niya. Tapos tubular po yung nanditong naka-design. Yan, para hindi mainit. So yun lang yung ginawa natin dyan. Simple lang. Siyempre spandrel, tapos yung mga kulay niya white tsaka gray, tapos may accent ng fluted panel ditong banda. Okay. So sa ngayon yan lang muna yung may papakita natin ngayon. So palitada muna sila, tapos yung mga extension na gagawin dito, yun pa yung gagawin nila dito mga boss. Okay. So ay update na lang natin ito sa susunod na punta natin dito. Si Ito nyo pala ang po hawak dito, kasama niya si Kuya Edgar. Ayan. Okay, tara na mga boss. So andito naman si Tonyo, siya yung hawak dito. So lahat ng mga kailangan nila ay si Tonyo na po yung bahala. Tapos yung mga sukat nito, yung mga design natin. So dalawa kami na lang nito yung mag-uusap dito, yung mga gagawin dito ng iba. So chat na lang kami. So tara na. Ay, shout out kay Mang Roland Wright. Ay, Christine yata. So kayo may-ari ng bahay dito mga boss. So tara, punta po tayo sa Tarlac. Okay, dito tayo sa Wilcon. So bili lang po tayo ng concealed hinges. Ayun yung parkingan natin. Okay, reserve for Maclagonilla vlog. Tara. Tapos mamaya punta po tayo ng Maxiwood. Pili na. Bili tayo ng concealed hinges. Full overlay? 16 na full. So 156. 156. Ordinary yan. Ordinary ba ito? Nasaan ba yan? Plus yun. Nasaan na yan? Sa pinakataas na 331. Ayun, 331. 331. Ordinary pala yun mga boss. Okay. 5,700. Ito 5,296.
O ang binayaran natin. So tara, punta tayo sa sa Maxiwood. Okay. Nabilang kaya nun? Nabilang kaya ni Mr. Guard? Tinignan lang naman niya. Ay, doon muna pala tayo kay kay Ma'am Shane Katubay. Catherine Shane Katubay doon sa Tarlac Roofing. Babayaran po natin yung spandrel na in-order natin. Okay, so andito po tayo sa Tarlac Roofing. Ayan, no. Hi, ma'am. Good afternoon. Nakakain po kayo, sir. Opo, ma'am. Bayaran ko na nga yung 25,000. Magkano na yan? So ito po yung binayaran natin, 21,525. So dito lang sa Tarlac Roofing, malapit sa Luisita Mall. Dating Luisita Mall. Ngayon ay Robinson na yata yun, no? Robinson ayun ba yun? Basta dito lang. Ito yung address pala. Ayan. San Miguel, Tarlac City. Ayan. So ayan pa yung Luisita. Tapos papuntang Capas tsaka Bamban. Ito papuntang Dayan. Okay. Sa Maxiwood naman tayo, mga boss. Okay, dito naman tayo sa Maxiwood. Maxiwood, Tarlac. Bili tayo ng board, UV board. One. Ito yun, buds G32. Ito yung talantan So G32 Marine laminated board po ito, 2,050 yung bawat isa. Ayan. Tapos yung isang bibili natin, ayan, yung puti. Ito. Ayan. UV panel, purple white. So 1,903. Ganito na yung kukunin ko. Saka ito. Oh. Sige na, at may pupundan pa tayo. Okay, so ito pa yung mga binili natin. 5 pieces wall panel indoor. So 1,270 po yung 5 pieces. Tapos ano pa ba yan? So ito yung isa, yung red oak po yun. Tapos 4 pieces na PC panel aids. So 320. So yung po yan, yung aging nya, walang gal nya. Tapos isang board na marble white, yung UV board, UV panel ang tawag nila dito. Tapos isang plywood na yung may kulay, marine laminated board, 2,050 po ang bawat isa, 4,743. Okay, so yan po lahat yung binayaran. So pasok tayo sa loob. Mga UV board, mga boss. So 295 din yung nito, 120 by 295 yata. Laki niya.
So 1,000 plus. Pinakita ko kanina mga boss. Yan yun. Yan yun. Kaya lang, ano na yan? O yung nasa ilalim na lang. Oo, eh baka may gas-gas yan. Yan. Okay, so ayan eh kabit na. Tara na. Done. A few moments later. Okay, so ayan, dito na kami sa bahay mga boss. So nagpabrigate po kami kanina dyan, yung pupunta dun sa Fairlane sa Tarlac City. So maliit lang naman na project yon. So nagtrabaho na sila kahapon. Ay kanina, kaya lang hindi nila natapos dahil ipapabrigate pa po yung ibang ilalagay doon. So natapos naman na nila yung isang phase, yung sa likod na lang, hindi pa tapos. So ayun, shoutout kay Sir Victor Chu. Ayan, at siyempre kay Ma'am Christine Ann Guzman. So i-update po natin. Okay. So matatapos naman na to ngayon. Bali bukas i-deliver na lang doon, tapos i-install. Doon na lang po yung gagawin natin bukas. Yan. Tapos yung iba pupunta doon sa Remulo, ginagawa pa rin ka ngayon. Okay, so yan lang mga boss. Kita-kita po tayo bukas sa panibagong vlog natin. So ayan, hanggang dito muna yung vlog for today po natin. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.